Hello guys, please subscribe my channel Rhymes Foodies and please hit the notification bell for more videos. Thank you. Ito kailanganin natin para sa turon na saba. Meron tayong lumpia wrapper, brown sugar, cooking oil, at saka syempre yung ating saging na saba. Ayan. Umpisahan po natin i-assemble ang ating saging na saba para sa turon. Ayan. So, umpisahan na natin magbalot. Bali, apat na saging po ito. Hinati-hati ko sa isang saging. So, naging 16 na siya. 16 na hati na siya. At meron din tayong brown sugar. Nilalagay din dito sa babanutin natin. 4 na kutsara. Yung niready ko lang. Pero kung sobra. At itong tubig para sa pagdakit mamaya. At ito rin yung ating lumpia wrapper. 16 pieces din yung ginawa ko. Ayan. So, magbabalot na tayo. Kuha lang tayo ng isang ganyan. Tapos, lalagay natin ang saging dito. Ayan. Tapos, lagyan natin ng asukal. Ayan. Gaganyan lang natin. Saka natin siya babalutin. Medyo higpitan lang natin yung ganyan. Ayan. Tapos sa gilid at gilid. Ayan. Ganyan lang po. Kabalot. Saka natin lalagyan ng tubig dito para kumapit siya. Ayan. So, ito na po yung nabalot na isa. Hanggang sa maubos natin yung saging. Ayan. Lagay lang natin dyan. Lagyan natin ng asukal. Simple lang ito. Madali lang lutuin. Ayan. Ganyan lang. Hirain yung konting gano'n. Push nyo lang. Tapos, fold natin sa gilid. Ganyan lang po. Hanggang sa matapos natin lahat yun. Balutin natin lahat. Yan na po yung nabalot natin kanina sa ating turon. Ngayon, ipiprito na natin.